Hi everyone, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, ipapakita ko lang sa inyo yung haul na nabili namin kahapon. If you've seen the previous vlog, siguro nakita nyo na doon yung mga bits of clips ng mga pinagkukuha namin. But anyway, if you want to see, ito kasi yung mga pwede pang last minute na Christmas gift. Ayan. If you want to see these things, please keep on watching. So, unahin ko muna guys yung pinuntahan po namin una, which is Bonus. Ayan. Kung taga rito po kayo sa Pangasinan or near Pangasinan, ayan, meron pong Bonus sa Urdaneta, which is, I discourage you to go there kung kayo po ay kagaya ko po na impulsive buyer. Yung mga kung ano-ano lang napupulot nyo. Pag check out nyo na pala, 5,000 na pala ang bill ninyo. Ayan, mura yung mga benta nila doon, tas ang daming pagpipilian. Tapos, parang andun na lahat talaga, sobrang andun na lahat. Parang department store siya na mura yung mga benta nila. Meron akong set dito ng plates. Ayan. Kasi ito, dadalhin ko to sa Ilocos. Plastic yung kinuha ko guys kasi syempre senior citizen na yung mga gagamit. Para kahit matapon nila or mahulog nila hindi mababasag. Tsaka para hindi, kasi di ba on the part of the senior citizen kapag mga nakakabasag sila, parang baby din yan na parang nakakalo ng self-esteem. So, ito, mga plastics yung pinagkukuha ko para kahit ihagis na nila dyan or matabig ng mga aso, pwede lang. So, meron din dito, ayan. So, ito yung mga parang maliliit lang to kasi ayaw ni Nanang yung mga malalaki na plato, yung mga ganun. Ayaw niya. Ang plato nga namin doon actually is yung parang oblong siyang ganun or parang rectangle, parang ganyan. So, itong maliliit lang yung kinuha ko na mga plato. So, meron akong 2, 4, 6, 8. Ayan. Bumili din ako guys ng madami pang plato. Nakita niyo to sa vlog. Ayan siya, oh. Diba ang cute niya? Napaka parang Chinese, ano siya. Parang Chinaware. Ito siya yung parang mangkok din siya na ganyan. So, bumili ako nito ng 32 pieces. Tapos, yung exchange gift kasi namin guys is something bulky. So, kumuha ko ng bulky na ganito na, ano man tawag dito? Laundry basket. Yan. Tapos, dadagdagan ko na lang siya nung plates para naman may konting, kasi parang ano naman na ito lang yung ibibigay ko. Tapos, dadagdagan ko na lang ng plates para medyo sulit naman nung makakakuha yung pang-exchange gift kung sino man ang makabunot niyan. Meron po akong binili dito na mga sombrero. Nung nakita ko siya, parang sabi ko, uy, bagay kay Tatang kasi mahilig si Tatang sa mga fedora. So, ito na yung parang bagay sa age niya ng mga styles. Ayan. Tapos sakto, wala akong makita sa SM na ganito. Buti na lang bumili na ako doon sa Bonus ng ganito. Kasi talaga, yung bigay ko pa sa kanya daw was 2 or 3 years ago. 2 years ago, yun pa rin yung ginagamit niya. Every time na lumalabas siya, naka-fedora siya. So, binilhan ko na siya ng dalawa para kung kung anong trip niya na sombrero niya, o di go, push, ayan. Maporma kasi yun si Lolo ko si Tatay. Mga random lang to guys. Actually, hindi sa pang-gift, pero kailangan bibigay ko to sa hospital yung iba dito. Yan. Chopping board po tayo. May chopping board na po tayo, nurses. Ayan po. Sana po hindi rin po kainin, pati chopping board. Nawawala kasi lagi yung mga gamit sa station. Heat pad, ayan. Isa dito sa bahay, tapos isa sa bahay sa Ilocos. Kasi kailangan din nila Nanang ng ganito. Dahil holidays, kailangan natin ng mga aluminum foil. So, bumili na ako ng dalawa. Bumili din ako guys ng ink. Ay, may nabunot kami guys. Kasi dun sa Bonus, kapag naka 500 ka in a single receipt, meron kang one number na parang raffle. Tapos ito yung nabunot ni Jonah. Sakto, may mga order ako ngayon na succulent. Bumili din ako ng wallet. Yan, dalawang wallet. Actually, ginamit ko na tong isa. Kasi gusto ko yung kapag lalabas ako, yung lalaman lang niya is yung lisensya ko, ID, tapos yung kapag pupunta kasi ako ng La Union, ibang ID yung ginagamit ko para valid na pupunta ako ng La Union. Tapos yung driver's license ko, PRC license, tapos ATM, tapos konting pera. Tsaka may lagayan na rin siya ng coins. Ayan. Ayan siya. So, mas gusto ko kasi to maliit lang siya compared dun sa wallet ko na mahaba. So, mas handy. Actually, sinisiksik ko pa dito yung phone ko kanina. Ginamit ko na kasi ito eh.
Yan, siniksik ko yung phone ko dito. So, parang isa na lang yung hawak ko na gamit kapag lalabas ako. So, no need for my bag. And then, bumili din ako ng isa pa. Bibigay ko to someone. Yan. Kasi, ang cute niya. Talaga, gusto ko to. Sabi ko, buti na lang nakita. Actually, dadalawa na lang to na style. Bumili din po ako ng kutsilyo. Again, nurses. Sana naman po, nung wala na pong kakain itong kutsilyo po na ito. Pangilang kutsilyo na to na dadalhin ko sa hospital. Pangatlo na to. Pag to, kinain pa yung kutsilyo, ewan ko na. Laging nawawala mang kutsilyo dun, guys. Nung nag-iisip ako na ano kayang ibibigay ko sa mga bata, sabi ni Angie, yung nurse din namin. Sabi niya, ano na lang te, ganito, ganyan, parang coloring book, pang color, ganyan. Eh, sakto dun sa bonus, may mga crayons sila, mga coloring book. So, parang gagawin ko na lang parang loot bag yung ibibigay ko sa kanila for Christmas. Diba? Ang perfect niya for loot bag. Ito yung mga pang babae, guys. This is ganyan. Tapos, konti lang ito na coloring book. Ayan. Tapos, ito naman, yung kila Elsa. Yan. Diba? May pa-coloring book sila. Ito yung mas okay, yung mas bet ko yung pang lalaki. Kasi ito naman, Avengers. Tapos, hindi lang siya coloring book. Meron siyang mga ikukulayan na ganyan. Pero sa gitna, meron siyang mga stickers. So, probably, yung barangay po namin, yung place po namin, magkakalat na naman po sila ng mga stickers, ang mga bata. So, yan, pangpalagay natin sa loot bag. Oh my gosh! Ayan, dahil may coloring book po, bumili din po kami ng mga crayons nila na 16 colors. Dito ako na-excite, guys. So, sa mga manhilig po sa mga K-drama, kasi ito pinakita ko kay Mac, alam ko na yan, kayo talaga, ganun. Ganyan yung sabi niya. Ito po, kung mahilig po kayo sa K-drama, alam niyo na po kung ano po ito. Yan. Portable na gas stove. Kasi may pinapakita si Jonah na gas stove niya, na portable din, pero parang nakakatakot kasi parang pang hiking yun. So, ito na yung binili ko, yung talagang pang samgyup, ganun, yung mga ginagamit talaga natin sa table. Yan. Parang feeling ko kasi mas safe to. Kasi mas sturdy siya or parang mas stable siya. Ito, ayan siya. Punta naman po tayo sa SM. Una po namin binili ay para po sa mga dogs. Gift namin sa kanila. Kasi ito yung chain nila. Di ba parang nakwento ko sa inyo na yung chain nila kasi maliit na. So, ito. Actually, masyado siyang malaki. Pero, i-wear na lang ito ni Peanut pag mag-walk siya. Kasi magulo talaga si Peanut, guys. Tapos kung ang i-wear niya is yung body strap na ganun, na kung ngangat-ngatin lang niya yun. So, dapat talaga ganito yung chain talaga. Magulo talaga si Peanut. So, kailangan namin ito yung kung kunyari nagtitrain ka ng dog mo to walk, ito maganda siya. Ewan ko lang sa ibang dog owner, pero on our part, ito talaga yung nag-work sa amin kasi nga mga big dogs yung aso namin. Ayan. So, dito mo ilalagay siya. Tapos, kapag lumalaban siya or like for example, nagmamadali siyang nauuna siya sa'yo, ganyan, hilain mo lang siya, masasakal siya. So, dapat hindi siya wild para hindi siya nasasakal. So, nagiging mas obedient sila dahil dito. So, maganda siya sa mga aso namin kasi ang gulo talaga ni Peanut, promise. Siya na talaga, pinaka-winner na talaga si Peanut sa kaguluhan na yan. And next na binili namin sa Ace Hardware namin yung nabili, guys, ha. Ito, kanila, actually trinay na namin to. Kaya medyo nangingitim na siya. Bath scrubber siya. So, lalagay mo lang siya dito. Magpapaligo ka ng dogs. Ayan, purple pa siya talaga. Favorite color po ng ating antananin, ang purple. Ayan. So, gaganyan mo lang. Tapos, yun na yung pangpapabula mo sa kanila. Scrub mo habang nagpapaligo ka ng dogs. So, eto, nagda-dry scrubbing si Jonah kagabi. Ayan, gustong-gusto ni Peanut, guys. Tapos, another thing that I got from Ace Hardware is ito po. Unti-unti na po nakakompleto ang mga tools ko dito sa bahay dahil sa kaka-garden ko. Bumili ako, guys, ng long nose pliers. So, another thing that we got from SM is this one. This is a gift for myself. Ayan siya. This is the Parisian. Parang hindi ako bumili ng bagong shoes ko kasi mahilig talaga ako sa nude na shoes. So, yung nude na shoes ko is just mas maliit na heels. Kasi bumili na naman po ako ng nude na naman. Sabi ni Mac, parang hindi ka bumili ng bagong shoes mo ha. Parang yung shoes mo pa rin dati. Eto siya, guys. Mas mataas lang yung heels niya.
hindi na ako nag-heels ngayon ng mga 5 inches kasi syempre on my age, ang tanda natin. Hindi, parang ano kasi yung weight ko, mabigat ako, tapos long time of standing, hindi na siya good for my back, lalo na yung back, ano ko talaga is super painful. So, ito lang yung kaya na po ng ilakad ngayon. So, actually hindi na ako nag-heels, pero dahil may sasakyan naman na po tayo, ayan, makakapag-heels na po tayo. Actually, ginamit na namin to kanina, Jonah, tigisa kami ng binili. Ayan, maganda naman siya, kaya, ayan, nagamit na po namin siya sa ulanan. Kasi guys, yung Parisian ko na shoes ko, parang 3 years na ata niya sa akin, ang ganda pa rin niya. So, napaka-sturdy kasi talaga ng Parisian. Ito guys, bumili po ako from Firefly. Pumunta kaming Ace Hardware dahil dito, yung hinahanap ko na fan na ganito. This is the Firefly na multi-function fan. Ayan. Tapos sabi nila, ay ma'am, ubos na po. Di wala na, nag-isip na ako ng ibang i-gift ko. So, pumunta kami sa pupuntahan na namin na part ng SM. So, tapos dun sa harap ng store na pupuntahan namin, ayan, nagbebenta sila ng mga ganito, Firefly na fan. So, ganito po yung itsura niya. Oh my gosh. Rechargeable siya, diba? Kasi magsa-summer na guys, kailangan to ng mga lolo-lola. Ayan. Para habang nakaupo sila sa rocking chair nila, naka-electric fan lang silang ganyan. Pwede lang nilang madala-dala kahit saan. Kung pupunta silang church. Kung pupunta, ewan ko. Kung nasa ilalim lang sila ng mga puno-puno. Ayan. Tapos, kapag brown out din, meron din siyang pailaw. Ayan, o diba? Nag-perfect sis. Ayan. So, ito yung i-gift ko sa kanila. Ay, wow! May pa-change pa pala siya. So, ayan. Meron po tayong white. Meron po tayong blue. Blue na fan. Hindi ko na siya i-open guys ha. Merong blue. And then, merong ano po ito? Black. Meron pong black. Ito, para kay tatang naman itong black. Tapos, sinabi ko na, naku, yung mga nanonood po ng vlog ko ng mga neighbors namin. Huwag nyo naman pong sa kanila. Medyo sikreto muna tayo. Mga neighbors po namin dyan. Huwag nyo po muna sabihin sa kanya. Para medyo ma-excite siya pag nag-open siya ng kanyang gift wrapper. Tapos ito po, ayan, nag-exchange gift na kasi kami ni Jonah sa SM. Binilan niya kasi ako ng something which is makikita nyo na lang sa December 25 kapag nag-open ako ng mga gifts and all that. Ayan. Tapos sinabi ko, hala, wala pa akong gift sa'yo. Kako sa kanya. Tapos gusto mo rin ba yan? Oo, umuon na siya. Buti na lang umuon na siya dito. Kasi mas mura to compared sa shoes. Nakatipid na naman po tayo mga kapatid. Ayan lang guys yung yung nabili ko. Alam, konti lang din naman pala Parang ang dami lang kasi ang mahal. Ang daming nagastos. So yun guys, kung nagtaga rito po kayo sa malapit, pwede pa po kayong pumunta sa Bonus. Kung naghahanap pa kayo ng mga gift ideas, na gusto nyo pang mga pahabol na gifts, ayan. Pakisabay kayo sa rush kasi ang dami talagang tao, grabe. Parang walang COVID. Ayan, so ingat lang po, please wear your mask and your face shield and then also bring your alcohol para every now and then mag-sanitize po kayo ng kamay mo. So, yun lamang guys for this whole video. I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy Mia and I'll talk to you guys in my next one. Bye!